This is the live learning experience on newborn screen. Good afternoon, everyone. My name is Anthony Sanchez and I am your host for today. Welcome to For a Healthy Kiddie, Let Me Check Your Baby. Ang ating episode today ay very special dahil hindi lamang mga guest mommies ang meron tayo, kundi mga guest doctors din. Nasa waiting room na ang ating mga guest doctor for today na sina Dr. Mary Rose Santillan at si Dr. Alexa D. Bakit nga ba mahalaga ang newborn screening? Sinugot yan ng ating doctor mula sa Westlake Medical Center na si Dr. Micheline S. Gutay. Segment na Sabi ni Doc. Bakit mahalaga ang newborn screening? Karamihan sa mga sanggol na may congenital metabolic disorder ay mukhang normal kapag pinanganak. Sa pamamagitan ng newborn screening, ang mga kondisyong ito ay maaaring malaman na bago pa lumabas ang mga sintomas. Dahil dito, mabibigyan ka agad ng karampatang lunas upang maiwasan ang mental retardation o maagang pagkamatay. Kailan ginagawa ang newborn screening? Ang newborn screening ay nararapat isagawa makalipas ng 24 hours after birth. Okay? Paano ginagawa ang newborn screening? Kumukuha ng ilang patak ng dugo mula sa sakong ng isang sanggol at ito ay nilalagay sa espesyal na papel o tinatawag nating filter card at pinapadala sa newborn screening center. Una kong i-discuss is congenital hypothyroidism o tinatawag nating CH. Ito ay resulta ng kakulangan o kawalan ng thyroid hormone na mahalaga sa pisikal at mental na paglaki ng bata. Kung sa loob ng 2 linggo ay di agad masuri at di mabigyan ng hormone ang batang may congenital hypothyroidism, maaari siyang maging bansot at magkaroon ng mental retardation. Next naman po is congenital adrenal hyperplasia or CAH. Ito ay isang kondisyon na nagdudulot ng kawalan ng asin sa katawan, pagkatuyot at mataas na antas ng male sex hormone sa mga babae at lalaki. Kung ito naman po ay hindi agad masusuri at di mabibigyan ng angkop na gamot, ang sanggol na may CAH ay maaaring mamatay sa loob ng 7 hanggang 14 na araw mula sa siya ay itinanganak. Next naman po ay galactosemia or GIL. Ito naman po ay isang kondisyon kung saan ang sanggol ay di makaproseso ng galactose o isang uri ng asukal na makikita sa gatas. Ang pagdami ng galactose sa katawan ng tao ay makakapagdulot ng maraming problema tulad ng pagkasira ng atay at utak at pagkakaroon ng katarata sa murang edad. Phenylketonuria or PKU ay isang kondisyon naman po kung saan ang sanggol ay walang kakayahang iproseso ang phenylalanin, isang importanteng sangkap sa paggawa ng protina sa katawan. Ang sobrang pagdami po nito or pag sobrang pagdami ng phenylalanin sa katawan ay nakakapagdulot ng mental retardation. Next naman po, ito po ang medyo karamihan ay nagpa-positive ang mga bata. Ang glucose 6-phosphate or glucose 6-phosphate dehydrogenase deficiency or tinatawag natin G6PD deficiency ay isang kondisyon kung saan ang katawan ay kulang sa enzyme na G6PD. Ang mga sanggol na kulang sa G6PD ay maaaring magkaroon ng hemolytic anemia o pamumutla na nakukuha sa pagkalantad ng oxidative substances na matatagpuan sa mga gamot, kemikal at pagkain. Ang pinakahuli naman po ay maple syrup urine disease or MSUD. Ito ay isang genetic metabolic disorder na resulta ng abnormal na gawain ng enzyme na tinatawag nating branch chain alpha ketoacid dehydrogenase. Ang pagdami ng substance po na ito or component po ito ay maaaring magdulot ng matinding sakit sa utak at maaaring humantong sa pagkamatay.
Iligtas ang iyong mga anak sa mental retardation, magtanong po tungkol sa newborn screening sa inyong health workers o maaari po kayong bumisita at kumonsulta dito sa Westlake Medical Center. Meet Mark and Jessica Jones. They're a happy family of two. Soon 3. We better hurry up to the hospital before the labor starts. Congratulations, it's a baby boy. I know this is a magical moment for you, but what do you say we talk about newborn screening for a minute or two? Have you heard of it? The idea behind newborn screening is to detect rare diseases and prevent them from doing irreversible damage to a baby's development before the symptoms appear. The process starts with a tiny drop of blood. I know what you're going to say. Blood? From my newborn? Relax. Why don't we take a look at how quick and simple the whole thing is? Like I said, the process is very simple. All we need is a small drop of blood from the baby's heel when he or she is a few days old. And that's it. The sample, after drying, is sent to a laboratory where testing is performed and results analyzed. The blood sample can be tested for more than 30 disorders. The exact number depends on where you live. While the instrument works its magic, let's take a quick look at some numbers. At the moment, 1/3 of the world's babies are screened. That's 140,000 babies every single day. Out of those 140,000, 100 newborns are suspected to have a rare disorder. There's no need to contact the vast majority whose babies are completely healthy, but if the screening shows signs of a rare disease, the parents are notified immediately. Unfortunately, the test results for the Joneses' baby indicate that he might have a rare metabolic disorder that can irreversibly damage the child's development. However, without the newborn screening program, the parents wouldn't know this in the first place. So this is actually a good thing. It's extremely important to detect the potential disease during the first days so that the doctors can decide on the best course of action. In the Joneses' case, it's a simple adjustment to the baby's diet that changes the whole course of life. Without proper treatment in the first days of life, the baby would have likely become severely disabled. Newborn screening gives the baby a second chance for a normal life. He or she will play outside, go to school, have an education, work, have children of his own, and grow old. Newborn screening is usually a public healthcare procedure, and from the government's perspective, it's a small investment that can save a large amount of money through inexpensive treatments. Newborn screening is a small procedure that can have a major impact on your and your baby's life. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Dr. Mary Rose Santillan. At ako po si Dr. Alexa Dean. At nandito kami ngayon upang talakayin kung ano nga ba talaga ang newborn screening. So ayun, ano nga ba talaga ang newborn screening? Ipinapatupad ito alinsunod sa Republic Act 9288 o ang Newborn Screening Act of 2004. It is a public health program aimed at the early identification of infants who are affected by certain genetic, metabolic, infectious conditions. So, ang programa ito ay upang ma-detect o ma-determine kung ano nga ba ang mga certain na sakit na na-develop ng inyong mga baby
24 hours pagkatapos ng kanyang kapanganakan. So ang newborn screening ay isang simpleng procedure na gaya nga ng nasabi ko kanina, ginagamit ito upang ma-detect kung meron nga bang congenital metabolic disorder ang inyong anak. Kasi kapag napabayaan ng congenital metabolic disorder, maaari itong mag-cause ng mental retardation at even death o pagkamatay ng inyong baby. So, ano nga ba ang kahalagahan ng newborn screening? So, yung most babies, pagkapanganak, mukha silang normal. As if wala silang sakit. Ngunit hindi naman natin masasabi kung kailan mangyayari ang onset of signs and symptoms. Kaya, doon pumapasok ang kahalagahan ng newborn screening. When is newborn screening done? So, ang newborn screening ay ginagawa ideally pag 48 hour na o at least 24 hours pagkatapos ng kapanganakan ng inyong baby. Para mas ma-achieve ang mas accurate na results, kailangan ma-screen again ang baby pagkatapos ng 2 linggo. So, paano nga ba ginagawa ang newborn screening? So, isa siyang simpleng procedure. Ang ginagamit na method dito ay ang heel prick method, na kung saan ang ilang patak ng dugo ay kinukuha mula sa sakong ni baby at ipinapatak sa isang special absorbent filter card. So yung dugo doon ay pinapatuyo for 4 hours at pinapadala sa newborn screening lab sa Manila. So kailan nga ba ang newborn screening? Kailan nakukuha ang resulta nito? So ideally, 7 working days from the time na dumating yung sample sa laboratory, doon makukuha ang result. So, laboratory result indicating an increased risk of a heritable disorder, yun yung positive screen. I-release agad yun within 24 hours, tapos susundan ng isang confirmatory testing. So, ito yung example ng pagkakasunod-sunod ng procedure ng newborn screening. So, yung newborn screening sample, which is yung dugo nga na pinatak sa special filter paper, i-obtain muna sa birthing center at ipapadala yon sa laboratory para for analysis, and then dalawa yung possible na result, which is negative result at positive result. Kapag positive result, kailangan pa ng follow-up testing. Kapag negative result, okay si baby, so hindi na kailangan ng further follow-up. So, pag positive result, kapag follow-up testing is normal, baby is not at increased risk. So, kapag yung follow-up testing wala namang nakitang problema, ibig sabihin ay wala namang risk sa metabolic disease si baby. Pero kapag yung follow-up testing ay merong na-reveal na merong specific disorder, kailangan na agad ng susunod na treatment. So, sino nga ba ang otorisadong mag-collect ng sample para sa newborn screening? Pwedeng isang trained physician or doctor, trained nurse, midwife, or medical technologies. So, yung disorder screened, ito yung mga sakit na nakapaloob sa newborn screening. Ito yung congenital hypothyroidism, congenital adrenal hyperplasia, galactosemia, phenylketonuria, at G6PD deficiency. So, yung effects na nakikita sa newborn screening ng mga sakit na to ay severe mental retardation para sa CH, para sa CAH, death or cataracts para sa GAL, severe mental retardation para sa PKU, anemia para sa G6PD, at kernicterus. So, yung effect, if screened and treated, dapat yan ay normal, alive and normal, at normal para dun sa 6 na kondisyon. So, yung treatment dyan is hormones para sa CH at CAH, diet restriction para sa GAL at PKU, at avoidance of triggering factors para sa G6PD deficiency. So, what does congenital mean? Ano nga ba ang kahulugan ng congenital? Ang kahulugan ng congenital ay ibig sabihin nito, pagkapanganak pa lang, nag-e-exist na or namanan na yung condition. So, pumunta naman tayo sa congenital hypothyroidism. So, hypothyroidism is a condition in which the person does not make enough thyroid hormone. So, from the word itself, hypo, ibig sabihin, kulang.
Kasi ang hyper, sobra naman. So, hypothyroidism, ibig sabihin, kulang yung thyroid hormone na napoproduce ng katawan. So, congenital hypothyroidism, ano nga ba ang mga cause nito? 1. Defective development of thyroid gland. 2. Development of thyroid gland in an abnormal location. 3. Maternal intake of anti-thyroid medication or excess iodine. 4. An inherent defect in manufacturing the thyroid hormone. So yung una daw is hindi nag-develop ng maayos yung thyroid gland. And then yung pangalawa naman, yung thyroid gland sa maling location or sa abnormal na location. Yung 3, pwede yung mga mother ng anti-thyroid medication nung nagbubuntis pa lang sila or iodine nila sa katawan. And yung number 4, merong defect yung pagmamanufacture mismo. So, missing, misplaced, too small, or not producing enough thyroid hormones, magdudulot yun ng low thyroid hormone level in circulation na magdudulot naman ng hypothalamus na magdudulot ulit ng pituitary gland releases TSH and then stimulate thyroid gland to release hormones which is yung T3 and T4 in and then magiging deficient or absent ang thyroid hormones na magdudulot ng more TSH. Tapos ang kalalabasan is yung congenital hypothyroidism. Ayan. Clinical manifestations of congenital hypothyroidism includes jaundice o yung paninilaw, poor muscle tone, low body temperature, long protruding tongue, large anterior fontanelle, and umbilical hernia. So, ang management nito is thyroid replacement before 2 weeks old, and then ang treatment naman nito ay L-thyroxine tablet form for babies with CH. Ika-crush ito or dudurugin into food or dissolve into a small amount of formula, juice, or other liquid. And then ito, merong note na do not give soy-based formulas and iron supplements kasi magdudulot ito ng reduced amount of absorption. Okay, so sa susunod na tatalakayin ay, ang tatalakay naman nito ay si Dr. Alexa. So, ang congenital adrenal hyperplasia ay a disorder present at birth at characterized by abnormalities in the production of certain hormones of the adrenal glands. Next po. So, isa itong endocrine disorder caused by abnormality in specific enzyme of adrenal gland that causes severe salt loss, dehydration, and abnormally high levels of male sex hormones in both boys and girls. If not detected and treated early, babies may die within 7 to 14 days. So next po. Ang clinical manifestations naman ay salt wasting. Ang salt wasting ay deficient aldosterone will start losing too much water and salt via urine. Then dehydration and very low blood pressure. So this could be life-threatening. So then next is listlessness and drowsiness, dehydration, weight loss, low blood pressure, low blood salt, too much acid in the blood called metabolic acidosis. So, next po, please. So, if it's not treated, severe dehydration may lead to shock. So, it may also lead to death. Kasi, due to that, may water loss tayo. So, if there's a water loss, severe dehydration may lead to death. Then, the signs of adrenal crisis include confusion, irritability, rapid heart rate, or coma. Next po. Then, the management of congenital adrenal hyperplasia is hydrocortisone, a synthetic form of cortisol in a pill form. It must be taken throughout life to prevent CAH effects.
Then Cushing syndrome for those with abnormal genitalia, pediatric surgery before 3 years old to prevent psychological and emotional problems. For the next po, for galactosioma, GAL is a condition in which the body is unable to process galactose. It is the sugar present in milk. Accumulation of excessive galactose in the body can cause many problems, including liver damage, brain damage, and cataracts. And also, there is jaundice in the baby. So, magiging enlarged ang liver ng baby, which is there, then there could be kidney damage. If galactose infant is given milk, unmetabolized milk sugars build up and damage the liver nga, and eyes, kidneys, and brain. Next po. Next po, thank you. The gall is an inherited disorder that lacks sa galactosiema. Next po, yan. An enzyme, galactose-1-phosphate pyridyl transferase, GAL1 put, which helps the body break down the galactose. So that is the treatment. So management for the galactose. Okay, management is avoid milk and milk products to avoid excessive galactose. So substitute with lactose-free or galactose-free milk such as soy-based milk formula. Galactose-restricted diet must be followed for life and requires close supervision and monitoring. So for the next congenital disease is phenylketonuria, PKU, is an autosomal recessive metabolic disorder in which the body cannot properly use of one of the building blocks of the protein called phenylalanine. So, ang body, hindi po niya na gagamit na maayos ang phenylalanine. Then, ang phenylalanine po ay pinaka-essential amino acid that converts tyrosine causing elevation of phenylalanine in the blood. Next po. So, phenylalanine is neurotoxic. It is an excessive accumulation of phenylalanine in the body causes brain damage. So, dahil nga po sa, in regards po siya sa blood, pwede po siyang mag-cause ng brain damage. So, the first effects are usually seen around 6 months of age. Untreated infants may be late in the learning to sit, crawl, and stand dahil may epekto po siya sa brain natin. So they may pay less attention to the things around them. Without treatment, a child with PKU will become mentally retarded. So next po, clinical manifestations naman po is severe intellectual impairment, microcephaly, eczema, seizures, hypopigmentation, hyperactivity, autistic behavior. Next po, please. So, ito po ang itsura ng may PKU. So, dahil nga po minsan nakakalip po sila ng seizures, eczema, microcephaly, and autistic behavior, and severe intellectual impairment. So, the management for the PKU is proper diet restriction. So, it always should start soon as possible but no later than 7 to 10 days po. So, the next po, the glucose phosphate dehydrogenase or G6PD is an inherited condition in which the body lacks the enzyme, which helps red blood cells function normally. This deficiency po can cause hemolytic anemia, usually after exposure to certain medications, foods, or even infections. So, next po. G6PD def is an X-linked hereditary disease, which means it is caused by the defective gene and affects males almost exclusively and is transmitted by the mother only to son or daughter who will become another carrier.
So, without G6PD to protect the blood, RBC can be damaged or destroyed. Hemolytic anemia is a disorder in which the red blood cells are destroyed faster than the bone marrow can produce them. So, the triggering factors: kids with G6PD deficiency typically do not show any symptoms of the disorder until the red blood cells are exposed to certain triggers, which can be illness such as bacterial and viral infections. So, certain painkillers and fever-reducing drugs like aspirin. Then, certain antibiotics, especially those that have sulf in their names like sulfamethoxazole, Bactrim. So, another triggering factors are certain anti-malarial drugs, especially those that have queen in their names like chloroquine. Then, soya foods like taho, tokwa, and soy sauce. Then, red wine. Then, legumes like munggo, garbanzos, habichuelas. Then, another triggering factors are vitamin K. So, dito po tayo sa mga ibang factors na naphthalene, mothballs, fava beans, then blueberries. So, next is the signs and symptoms. Anemia-like symptoms, paleness. In dark-skinned children, paleness is sometimes been seen in the mouth, especially on the lips or tongue. Dahil nga po kulang tayo sa red blood cells, na mas lalo po tayo nagpipale. So then, extreme tiredness, rapid heartbeat. Dahil kulang po tayo sa red blood cells po, nahihirapan po magbigay ng oxygen yung ating heart throughout our body, throughout our lungs. Kaya mas mabilis po ang heart rate niyan dahil naghahanap po siya ng kanyang blood. Then rapid breathing or shortness of breath, jaundice or yellowing of the skin and eyes, particularly in newborns, and enlarged spleen, dark tea-colored urine. So prevention and treatment. Prevention is limit exposure to the triggers of its symptoms, folic acid, phototherapy, or if needed in an emergency case, we need blood transfusion. So the key points are NBS detects silent metabolic conditions as early as the first week of life. Screening can prevent death and mental retardation kasi malalaman po natin agad kung ano po ba yung problem ng baby at that early age. Screening provide for effective management of metabolic disorder. Maaagapan po natin yan by consulting to the specific doctors. Screening spares families and communities the burden and expense of caring for sick and mentally handicapped individuals. Then, last for key points is screening contributes to the development of healthy and productive citizens. Para po lagi tayo maging healthy, in-encourage po namin lahat ng mga new mommies na mag-newborn screening to know the problems or disorders of your babies. Para po maagapan po natin agad kung ano po bang diagnosis ang gagawin natin at ano po bang further treatment ang pwede nating mabigay kay baby. So, that's it. So, that's all for the lecture of our newborn screening. So, hopefully, may natutunan po kayo. Sana po ma-apply nyo at sana po pwede ko kayong ma-apply yung newborn screening. So, Yes. Very well said, Doc Alexa. So, atin lang pong tatandaan para sa mga viewers, for a healthy kiddie, let me check your baby. baby. Mister at Mrs. Uy, magkaka-baby. Tanong at alinlangan, siguro ay marami. Kaya, pa-check up agad sa unang 3 buwan. Kailangan, Mrs. Ayusin na dito. Panganganak saan at paano. Mister at Mrs. Mas happy si baby pag healthy ang kanyang mommy. Hintayin namin kayo! Tandaan, pag healthy ang buntis, happy ang baby. Pa-check up agad sa health center sa unang 3 buwan ng pagbubuntis. So, welcome back.
to For a Health KIDDIE, Let Me Check Your Baby. So tapos na ang ating presentation. At ngayon naman dadako tayo sa ating open forum. Andito pa rin ang ating mga nagagandahang mga doktor na si Dr. Mary Rose Santillan at si Dr. Alexa D. Para sagutin ang mga katanungan ng ating mga guest mommies. So ang una nating guest mommy ay si Mami Maribeth mula sa Cavite. Mami Maribeth, pakilala ka naman. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Maribeth de la Cruz, taga Cavite po. Okay. Ang ating pangalawang mami naman ay si Mami Maricar mula sa Marinduque. Pakilala ka naman, Mami Maricar. Magandang araw po. Ako po si Maricar Santiago po, taga Marinduque. Okay. So, balita ko, itong dalawang guest mommies natin is may mga tanong para sa ating mga doktor. So, Mami Maricar, Mami Maribeth, ready na po ba kayo? Opo. Opo. So, ang unang tanong natin ay mula kay Mami Maribeth. Salamat po. Yung katanungan ko po ay para po sa mga doktor dito. Sa madaling salita po, gusto ko lang pong malaman kung ano po talaga yung newborn screening. Ang sasagot ng katanungan ni Mami Maribeth ay si Dr. Mary Rose. Okay. Mami Maribeth, ang newborn screening ay isang simpleng procedure na ginagawa para sa early detection o para madaling matukoy ang mga posibleng congenital metabolic disorders na madedevelop ng inyong baby 24 hours pagkatapos ng kanyang kapanganakan. Ito ay ipinatupad noong 2004 alinsunod sa batas na RA 9288 o Newborn Screening Act. Thank you po, Doc. Last follow-up question ko lang po. Kung yun po yung ibig sabihin ng newborn screening, ano naman po yung difference ng newborn screening at ng expanded newborn screening? Okay, napakagandang katanungan po niyan, Mami Maribeth. Ang newborn screening program dito sa bansa ay mayroong screening ng 6 na disorders. At yan po ay ang congenital hypothyroidism, congenital adrenal hyperplasia, phenylketonuria, glucose 6-phosphate dehydrogenase deficiency, galactosemia at ang maple syrup urine disease. Habang ang expanded screening ay mayroong karagdagang 22 disorders, gaya ng hemoglobinopathies, additional metabolic disorders gaya ng organic acid, fatty acid oxidation, at amino acid disorders. Bukod pa rito, ang pag-a-avail ng expanded newborn screening ay optional o hindi sapilitan. Ang regular na newborn screening ay nagkakahalaga ng 550 pesos at yun na included na sa newborn care package para sa mga PhilHealth members. Habang ang expanded newborn screening naman ay nagkakahalaga ng 1,500 pesos. Sa kasalukuyan, mayroong ongoing discussion kasama ang PhilHealth para sa pinag-aaralang pagtaas ng subsidy para sa expanded newborn screening. Thank you po, Doc. Lang anuman, Mami. So, yung susunod naman nating mami na magtatanong ay si Mami Maricar. Ano po yung tanong natin? Doc, tanong ko lang po kung ang newborn screening ay madedetect po ang autism. Ang sasagot naman ng question ni Mami Maricar ay si Dr. Alexa. Ang newborn screening po, hindi niya po nadedetect ang autism spectrum disorder. Bakit nga po hindi pwede madetect through blood test or urine test po? Kasi ang autism spectrum disorder ay isang neurodevelopmental condition kung saan ang parts ng isang bahagi ng ating utak ay hindi normal ang functioning. Ang isa po sa causes ng ASD ay hypoactivation of amygdala. Ang amygdala naman po ay isang region ng brain kung saan pinaprocess niya ang ating emotions. Kaya ang best way po para ma-detect ang autism is to have developmental monitoring, kung saan oobserbahan po natin ang characteristics or behavior ng isang bata through his or her growth. Pwede rin po natin gamitin ang developmental screening, kung saan mag-undergo po ang child through tests such as questionnaires and checklists, ask question about child's development. Ang sunod na katanungan ko po ay, ano po pwedeng maaaring mangyari kapag ang newborn screening test ay bumalik po sa positive? Positive test po indicates
of risk of having disease but not the positive of having that disease. Kaya kailangan po natin agad na ipatingin ang baby sa doctor for further diagnosis or treatment po. Ang last na tanong ko po, Doc, bilang nanay po, maaari ko po bang tanggihan ang newborn screening test para po sa anak ko? Ang newborn screening po ay mandated by the law. Ngunit, according to the law of RA number 9288 of 2004, maaari po kayong tumanggi kapag may conflict lang ang religion or practices ng isang parent or ng baby. But newborn screening would be very beneficial to the baby po to know in advance whether the baby is suffering from certain disease para po maagapan din po natin ang treatment niya. Salamat po, Doc, sa informasyon. Okay. So, balita ko si Mami Maribeth, meron pang gustong itanong kay Doktora Mary Rose. So, ano po kaya yun? Yes po. Last question ko na po ito, Doc. Ano po yung mga posibilidad po na pwedeng mangyari sa anak ko if ever po na hindi po siya nakapag-newborn screening test? Since ang newborn screening sa pag-detect o sa pagdetermina ng mga posibleng sakit na mayroon ng bata, ang hindi pagpapagawa ng procedure na ito sa inyong anak ay maaaring magdulot ng late detection na kalaunan ay magdudulot ng late treatment. Sa madaling sabi, hindi agad matutukoy at magagamot ang sakit ng inyong baby. Salamat po, Doc. Okay. So, Mami Maribeth, Mami Maricar, meron pa po ba kayong gustong itanong sa ating mga doktor? Wala na po. Okay na Wala po. na po. Nasagot naman po ng mga doktor. Oo. Okay, very well. Buti naman at nasagot ng ating mga guest doctor ang inyong mga katanungan. So, dadako muna po tayo sa ating commercial break. Ngunit habang nagko-commercial break, ay gawin po natin mag-review tayo at mag-aral pa ng husto. Sapagkat ang susunod nating segment ay ang ating segment na pinamagatang Talinong Ina. Kung saan magpapatagisan ng talino ang ating dalawang guest mommy para manalo ng papremyong tumataginting na 50,000 pesos. Isang taon pa lang ako, nasundan na ni Toto. Grade 2, 8 taon pa lang, 4 na bata ang inaalagaan. Grade 6, 12 na ako, kasing dami na ng pamilya ko. Sabi mo, pasensya na, walang pera kaya mag-drop out ka. Ina ko, sabi mo kami mahal nyo, ari ko pati kayo nagplano. Sana hindi gutom at nag-aaral pa, alaga't malisog ang buong pamilya. Ang planadong buhay ay maayos na buhay. Welcome back to For a Healthy Kiddie, LEMME Check Your Baby, a live learning experience on newborn screening. Kasama pa rin natin ang ating dalawang guest mommy na si Mami Maribeth at si Mami Maricar. Ang segment natin ngayon ay tinatawag na Talinong Ina, kung saan magpapatagisan ng talino ang ating dalawang guest mommy. Para sa segment na ito, meron tayong prize na 50,000 pesos. Napakasimple lang ng ating mechanics. Kung sinong mas maraming sasagot sa ating 8 questions ang mananalo ng papremyo. Ngunit kung magkaroon man ng tie, ay magkakaroon ng tie-breaking question. Ready na po ba kayo, Mami Maribeth, Mami Maricar? Ready po. Yes po, ready na. Okay, very well. Ang una nating katanungan. Ano ang NBS? Mami Maribeth? Ang NBS po ay newborn screening. Tama. Ang ibig sabihin ng NBS ay newborn screening. So, 1 point para kay Mami Maribeth. Para sa ating pangalawang katanungan. Kailan ginagawa ang newborn screening? Mami Maricar? Ako po. Dapat sumailalim po agad ang bagong silang na sanggol sa newborn screening test matapos ng 24 hours mula sa oras ng kapanganakan. Tama. So, 1 point para kay Mami Maricar. Third question. Bakit mahalaga ang newborn screening?
Mami Maribeth? Yes po. Yung newborn screening po ay mahalaga dahil sa pamamagitan po nito, ang mga kondisyon or komplikasyon na maaaring makuha ng sanggol ay mabibigyan ng karagdagan at karampatang lunas upang maiwasan ng mental retardation o maagang pagkamatay nila. Yan lang po. Tama. Very good, Mami Maribeth. So, next question naman natin ay, ano ang maaaring ma-detect sa newborn screening? Mami Maricar? May sakit na tinuturing na congenital metabolic disorder. May mga 6 na sakit. At ang sa expanded newborn screening, hanggang 28 na sakit ang pwedeng ma-detect. Okay, very good. So, ang score natin ngayon ay 2 points para kay Mami Maribeth at 2 points para kay Mami Maricar. Next question. Ano ang kinukuha sa bata para gamitin sa newborn screening? Mami, parang sabay silang nagtaas, pero ang nauna ata ay si Mami Maribeth. Mami Maribeth. Ang kinukuha po sa bata para po magawa yung newborn screening test ay yung dugo po nila. Tama. At dahil dyan ang sagot mo, ang susunod naman nating katanungan, saang bahagi kinukuha ang dugo ng bata? Mami Maribeth uli ang makakakuha ng tanong na to. Kinukuha po ito sa talampakan po ng sanggol. Very good. So, ang ating score ngayon ay 4-2. Mami Maricar, kaya mo pang humabol. Oo naman Next po. question. Ilang beses ilalapat sa sheet ang dugo? Mami Maricar, that's a spirit. Bali 5 beses po. Tama, 5 beses ilalapat ang dugo sa sheet. At ito ang ating huling katanungan. Kung ito ay matama ni Mami Maribeth, siya na ang mananalo. Subalit kapag tumama naman si Mami Maricar, ay magkakaroon tayo ng tie-breaking question. Question number 8. True or false? 4 lang ang madedetect na sakit sa newborn screening. Mami Maribeth? Ang sagot ko po dyan ay false dahil ang madedetect po sa newborn screening test ay higit pa po sa 4 na sakit. Mga judges, tama kaya? Tama ang sagot ni Mami Maribeth. At dahil dyan, siya ang nanalo ng ating tagisan ng talino, talinong ina. Palakpakan natin si Mami Maribeth. Dahil ikaw ang nanalo sa ating palaro, ikaw ay mananalo ng ating cash prize na 50,000 pesos. At Thank you huwag kang po. malungkot, Mami Maricar, ikaw ay makakatanggap ng consolation prize na 1 month supply ng diaper para sa baby mo. Maraming salamat po. So, Mami Maribeth, ano kayang masasabi nyo? Dahil patapos na yung show natin. Maraming salamat po sa pag-imbita po sa amin dito sa live learning experience po na ito dahil marami po kaming impormasyon na nakuha na hindi lang po para sa amin, para sa ibang mommies din po na makakatulong po sa amin at sa babies po namin. Yan lang po. Okay. Kayo naman, Mami Maricar, anong mga masasabi nyo? Maraming salamat din po sa impormasyon at marami po kami natutunan. Kami pong mga mommies. Okay. So, dahil si Mami Maribeth yung nanalo, so Mami Maribeth, patulungan ako pagdating sa closing remarks natin, okay? Ito ang live learning experience on newborn screen. Sana ay marami kayo natutunan. Ako ulit ang inyong host, Anthony Sanchez. Ito ang For a Healthy Kiddie. Let me check your baby. Salamat Maraming po. salamat.